Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. At to'y manin ipagayan niyo animanang biyana. Kitita nga aldaw, hintay nga rod basain, iti istorya ti biyag, iti gayem tayo nga ni Rodolpa. Kitita, sa pila kumata buyain niyo, iti istorya, iti biyag, ngayon nakitat na ibasa, ito'y programa tayo nga Pagsar Mingan. Ay lakay, na nga magpalengke, namang gumatang tigamit dito sa kusina. Kim, katangak ka ti tablet yan ako, nagis ko yan naman. Kim, online class na litat tayo sa mga gumatang tablet. Makati ka pala pala yan. Diyan ang mungkit na Jemit kadlaki na. Bata ka na ina. Kim, Rebecca. Karo ba tayo? Mabasahin iti istorya ti biyag ni Rodolpa. Dear manang biyanang, siyak apo ni Rodolpa, may saak na estudyante, idinamamok ni Rodrigo. Ni Rodrigo, a janitor, iti eskwelaan ni pag-adalak. Nasintit ni Rodrigo, inarimnag, kit naragsakmit, hindi arariminak tapanay iti date ni. Tawagan man ni baby. Tumutawag man yan. Kulit na lalaki. Oh, hello. Hello. Apay, ano man ibagamon? Yakit ni baby. Mailiwa nga rod. Nangang babe. Nalpasin tatay pay. Apay, nakasungsungit ka. Pero dito pintas mo, babe. Love you. Ano ka ba? Ano nga? Alam mo si babe. Ay, babe. Sundain ka nga yung bigat. Date naman. Ay, sige. Anong oras? Anong oras lang masunduin, babe? Basta, busina lang ito bigatin. Busina ko lang ito tagayt yun. Ay, ang motor ta. Tugot mo, Angie, babe. Haan? Niyo? Mali. Ay, amo ko. Kotseta. Mali. Magmagnata lang mod. Kita na lang mit kanto ang barbecue ta. Lukin naksa. Busina ito mo. Ay mada makapanubigat. Aguri-gurnak nubigat. Di ko mula tatabagbagin na may samon. Sige, bye. May alatatay. Guri-gurmak nubigat yun. Sige, babe ko na yan. Uray no kasta nga busina lang ititugtugot na nagdedate kami. Si Camila taapo iti nagkatuluyan kini Rodrigo. Nakaturpos nakti kolehiyo. Kaya't nagkasar kami nga rod. Iti rugrugi iti biyagmi kasagasawa. Kaya't naragsak. Kanayon kami nga glinlin-lambing. Ket naikan kami iti maysa nga anak. Mamang, sumuro ta manji ko papanan nyo nga kasaran. Sige na, mamang. Ay, nice ka. Awan to ubing ijay. Hindi ka sumusurot. Ay,
Ako makita mo ubing Jaipur, bakit ka nalalakay? Papang nema din na kayo isurot ni Inang. Papang, kahit ko sumurot. Bayam gamin ano sumurot, nakit din ni bakitin. Surot mo latan. Ano nga, bagbagami nga isurot ta? Kasano ta nga agsalad, kasano ta makabalse? Apo kaya kumayag-chat-cha? Kaya mo nga dakaray-karay ta nga ubeng, adaw awir ta nga ubeng? Bayamon bakit? Ano nga rod nga, edi buya talatan. Misa nag-order ka tibir, tao mayroong kalata tibirin. Alam mo, may kangaro din. May dito yun. Kudukudutin ka. Kudukudutin ka, ubing ka. Anay ko, kudukudutin nakne. Apa. Na, ano yung taubing nga pita kudukudutin? Kaya nalang arti sumurot. Tugot talatan. Namut ta. Kahit kumitag balse ka. Mag-boring nga rod. Nintag rodan. Tugot talatan. Yung magtugaw na lang at tangar diigi din sayang dito yung outfit ko nagpintas pa Diyan alam tangar diigi din. Surot dak. Yay! Sumurot akmit lang. Hangga na may sangal daw manang piyanang. Napasamak iti may isa nahang kumalipatan ti biyag ko nga iso iti mangperti kanyami nga agasawa. Ay lakay na nga magpalengke namang gumatang ti gamit ti kusina kin katangak ka no ti tablet di anak mo ta kwa pag-agis ko lang arod kit kwa online class damit tayo so namang gumatang tablet mabati ka pala ti balay di anak mo kit jemit ka daina bati ka daina sige ka rin bakit men nagananad ka men mabayan ti pagpagimin siya ngayon lang kayo nakon ti balay kitam luto ka no ti kanimon nakon gananat ka. Ano bakitin? Tawagan ka ni Rebecca. Hello, Rebecca. Ako ni bakit ko? May katibalay. Tarta ka ma. Tawag ni Rodrigo. Oh, hello. Ayaw ka ni bakit mo? Si Rodrigo na kapanood. Di cellphone ko nalipatak. Magmananganin. At adayo. 30 minutes pa nga pag naiwan yung gani balayin. Rodrigo. Oh, manig ka lata. Kalo ka taatari daw. Sige, manig ka. Gana kong Rodrigo. I miss you, Labi Dams. Miss kami lang, Labi Dams. Timan. O, hindi bakit? Kamusta? Kay katana lang ang dinalo. Pakis man. Pintas lata, Labi Dams. Ay. Laka. Nakita mo sa cellphone ko, lakay. Laka. Buklok rin ako. Kapag sino ang tanga babae? Sino ang tanga babae? Kit ni Rebecca. Karo ba tayo? Pamatahin na alang bit. Damit kang alda. Tumalo ka dito eh. Tumalo ka. Ano kayo bakitin? Di karo ba tayo lang ato eh.
Pamasahe na nga Rod. Pamasahe? Oo, ma'am. Masidig ka pati ko babae. Tayo sabi sa mga ka. Aray ko, kumari! Kumari! Gamit akong kumari! Gamit akong... Ito'y ko nga Rod nga puti dinin. Iti istorya ti biyag ko manang biyana. Ket sapay la kuma. Tamaikan nag. Iti advice. Iti daytoy nga istorya ti biyag. Nga inbingay ko. Iti programa yu. Pagsar. Mingan. Kakabsat, tayo nga Rod, iti istorya ti biyag ni Rodolfa. Ket, ang kumitibaga nga anyim, at talaga ti kasta, nga tunteng nga problema iti biyag. No ang ti babae ti agloko, ti lalaki ti agloko. Ngim daytoy lang ti maibingay kumit nga advice kanyang Rodolfa. Kaya't sabi ko mata mapuyam. Damagik man no. Agaw-awid nila kayo matabalayo. No. Ititid na amin nga sweldo kanyang. Ken. Hanakanit maliplipatan iti special occasion yu babaam nga anyaman iti aramid na at least sikati aw-awidan na. Ket ninayunan nakalangmet hanakanit isuksukat. Ngayon minunayunan namanin, ato'y lang ti bagag. Mangala ka, di pangasaan, alaim, jay badang di balayo, paturugim nila kay mo 10 tilin di tarong. Tatno awanin ti maipakan na iti sabali. Awanin ti agpuros nga sabali ijay tarong. Iti lang ti advice ko ken agyaman na ti pinangibingay mo iti istorya ti biyag mo ito'y programa tayo nga pagsar mingan.